Isa ang San Fabian Beach sa mga patok na pasyalan ng mga lokal at turista sa Pangasinan dahil sa mahabang baybayin na may pinong buhangin, kabi-kabila ang beach resort at iba't ibang water activities. Dahil dito, puspusan na ang paghahanda ng mga otoridad gayon din ang mga resort and cottage owners sa inaasahang dagsa ng mga turista ngayong papalapit na summer season at Holy Week. Isa sa mga tututukan ang daloy ng trapiko, pagdaragdag ng mga lifeguard upang masiguro ang seguridad ng mga beachgoers. Mahigpit ding ipapatupad ang tapat mo linis mo policy para sa mga beach and cottage owners upang mapanatili ang kalinisan sa lugar lalo na sa mga dalampasigan. Nakipag-coordinate kami sa munisipyo, kay Mayor, sa mga sangguniang bayan, kay Vice Mayor, sa PNP at Coast Guard. Gayon din po ang kapitan. Inilatag po nila yung kanilang plano sa trapiko. Ang nilatag ng PNP may dalawang daanan, isang palabas at saka paloob, tapos yung ganun din yung papasok dito. Doon naman sa Coast Guard, magro-ronda sila. So nag-request ho kami na magtatalaga sila ng bawat 10 kilometro na Coast Guard at saka mga volunteer. Sa koordinasyon sa asosasyon namin at saka sa kanila, sana magtagumpay at saka maayos ang aming Fiesta Diet at saka Holy Week. Nagsimula na rin ang Philippine Coast Guard sa pagpapatupad ng intensified beach patrolling bilang bahagi ng kanilang paghahanda para sa nalalapit na peak season. Mayroon kasi kaming off-plan which is yung Semana Santa and then the summer vacation which is Sombak. So regular po yan na nagiging off-plan ng Philippine Coast Guard. Then yun nga, nagkakaroon tayo ng mga intensified na operation o kay patrolling. So yun nga, nagkakandak kami ng pag ganito before, nagkakandak kami ng mga dialogue meetings, yung tinatawag na Philippine Coast Guard intensified community awareness, yung tinatawag na I-Care response para mapaghandaan yung darating na season. So yun nga, nakiisa sila na hanggat maaari yung binigyan namin ng emphasize yung pagkakaroon nila ng lifeguard kasi yun ang pinaka-importante. So limitado man yung personnel ng Philippine Coast Guard, although mayroon tayong mga augmentation na galing from our district. Kwan pa rin, masyadong mahaba yung shoreline natin which is 13 kilometers yung coastal areas natin. Muli namang nagpaalala ang mga otoridad sa mga bibisita na makinig sa mga abiso at magdoble ingat para sa mas ligtas na pagdiriwang ng Holy Week at summer vacation. So makinig sa mga advisories, sa mga paalala, kasi dyan naman lagi ang Coast Guard na laging nagpapatrol, umiikot, nagdi-distribute ng mga safety flyers, advisories, at ini-educate yung mga beachgoer natin. So yung mga anak natin, ang request namin is sana mabigyan malagyan, kahit masulatan man lang ng contact number para madaling mai-turnover yung bata sa mga magulang. So palaging makinig para ma-ensure yung safety and security ng mga beachgoer. Lester Narag, Balitang, Solid North.